20 pataas, diba? So, minimum of 20 person yung magpa-participate sa ating contest. So, ang project duration is from February 29, which is nauna na pong ni-launch, to December 2024, diba? So, ito po ay pa-contest ng ating CEO. So, ito po ay kumbaga yung registration po is until April 15. So, hanggang 15 na lamang po yung pagsisend po ninyo ng inyong mga entry para makasali po kayo sa contest natin. And ito po yung mga kailangan isubmit sa ating Gmail account. So, sa ating email, diba? So, mhcbayanihan@gmail.com. Yun po yung pagsasundan ng inyong mga entry. So, for barangay na willing sumali or sa mga resident na gustong sumali, kailangan po natin ibigay yung barangay name of the barangay captain, kung may email or contact numbers, the number of participants, minimum of 20, specifying the name, age, gender, and civil status, di ba? So, the participants, so sila po yung mag-provide ng malunggay trunk and ornamentals to be planted. So, kung gusto po ninyong seedlings, pwede din dahil yung seedlings mas matibay. Kaso nga, yung seedlings mas matagal tumubo, diba? So, unlike sa mga trunk, madali na lamang yon tumubo, diba? So, kayo na po yung magpo-provide at least 300 trunks, diba? At kung 20, tiga 15 kayo ng trunk ng malunggay. So, kung ayaw po ng barangay captain, pwede naman po yung mga residents na interested. So, kung gusto naman din, may mga gustong kumbaga barangay kagawad or mga leader, team leaders sa inyong barangay, pwede din po kayong makipag-coordinate para makasali po kayo sa program or sa ating pa-contest, diba? So, magtatanim po kayo nito sa mga authorized public area. So, yung kung mapagtataniman ninyo, pwede din po kayo kailangan may communal garden. So, may isang place na pwede po ninyong pagtaniman ng malunggay, other vegetables, and ornamental plants. So, kailangan maging innovative kayo or maging, kumbaga, i-apply ang pagiging, or yung innovation, di ba? Yung creativity na i-apply ninyo sa paggawa ng ating activity or ng ating contest. So, kailangan po ninyong isubmit yung videos or pictures na kayo po ay gumawa ng activity natin. So, legal age ang pwedeng sumali. So, 18 and above. So, we have evaluation and monitoring from first validation, June 14. So, I think in-adjust ng ating CEO. So, siguro mga July ang first validation. Second validation, July, August, September, October, November. Then, ang awarding ng winners shall be on December 15 or December 10 to 15, 2024. So, yung mga prizes po natin is for grand winners, we have 50,000. So, first prize, 50,000 plus MHC pang kabuhayan package worth 15,000 SRP. So, for second prize, we have 25,000 pesos plus MHC pang kabuhayan package worth 15,000 pesos. Then, third prize, we have 20,000 pesos plus MHC pang kabuhayan worth 15,000 SRP. For fourth prize, 15,000 plus MHC pang kabuhayan worth 15,000 pesos. Then, last, fifth prize, we have 10,000 pesos plus MHC pang kabuhayan package worth 15,000 pesos. So, may mga consolations naman po na matatanggap yung mga barangays na magpa-participate as long as natapos po nila yung project duration natin, di ba? Yung mga kapag simula and tinapos yung project duration natin. So, we have 20 MHC Business Livelihood Package, MHC Pangkabayan Package worth 15,000 pesos. Then, consolation prizes to all non-winning barangays worth 5,000 Pangkabuhayan Package, di ba? For the special award to outstanding municipal agriculturist, we have first prize, 30,000 worth of Pangkabuhayan Package and Plaque of Achievement. Then, second prize, 25,000 worth of MHC Pangkabuhayan Package and Plaque of Achievement.
Then, third prize, we have 20,000 pesos worth of MHC Pangkabuhayan package and the plaque of achievement. Then, certificate of participation to non-winners. So, wala pong lugi dahil yung mga mouse natin or municipal agriculturist officers, meron din po silang tatanggap. And sa mga sumali na nagtapos ng ating pa-contest, meron din po silang mga consolation prize. And of course, sa mga grand winners, so kayo na po yung bahala maging creative sa paggawa ng inyong communal gardens or pagpapaganda po ng ating barangay. So, ang kailangan pong gawin, magtatanim ng malunggay, 300 trunks, maglilinis, and magtatanim ng other vegetables and ornamental plants. Pwede din po yung mga kung meron kayo dyang iba't ibang klase ng gulay, pwede din pong itanim yan. So, lahat po may additional points. And for our criteria for judging, we have criteria for judging shall be formulated by the MHC Technical Committee and it will be based on 40% planting of malunggay. So, pagtatanim ng malunggay, siya po yung may pinaka-highest percentage. Then, 30% communal garden. Sabi natin, magpo-provide po kayo ng communal garden para dun po kayo magtatanim ng manghini-hingi po natin, di ba, ng malunggay, other vegetables, and ornamental plants. So, we have 30% beautification through ornamental planted along sides of road. So, di ba, sabi natin, kung 5 meters or kilometers away, talagang medyo malayo na. So, hindi naman talaga natin natataniman yung malapit sa, kumbaga dyan sa mga highways, di ba? Lalong-lalo na po yung mga owner din. So, sa mga ayaw magpatanim. So, kayo na po bahala yung mag-decide kung saan po ninyo itatanim. Basta, ang hiningi po natin, kailangan po is may communal garden kayo para sa pa-contest natin. So, kayo na po bahala mag-provide ng malunggay trunks, at least 300 trunks. So, kung 20 person yung sasali, 15 trunk each member, diba? So, of legal age. So, hindi po pwedeng hindi nasa legal age yung sumali sa atin. So, ayun, from our project duration, February 29 to December 2024. So, again, project title, Beautification Clean and Green for Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle in partnership with PBN DCGB and of course, Dorotea Resort and Spa, and sa ating coordinator, walang iba kundi si Mrs. Hilda Lopez. Diba? Ang kailangan i-submit, barangay name, name of the barangay captain, email or contact number, the number of participants 20 is specifying the name, age, gender, and civil status. Then, each LGU will have the GC to be administered by the MHC. So, ako po ang gumagawa ng GC for LGU or so kada municipality or kada barangay na sasali po. So, lahat po i-include natin doon. So, kailangan magsabit na kayo ng inyong registration para ma-finalize na po natin yung mga kasali and mga hindi po sasali sa ating pa-contest. Diba? So, sayang naman, wala naman pong bayad yung or walang registration yung pag-fill up sa registration form. So, para meron na po kayong entry and makapagsimula na kayo. Dahil meron na pong mga nag-submit ng kanilang mga entry and talagang nagsisimula na po sa pagtatanim or paglilinis po sa kanilang mga barangay. So, kay Ma'am Mirna Colina at yon talagang nag-submit na po sila ng picture. So, nakita po natin na talagang excited and ready na po talaga sila sa ating pa-contest. Dahil hindi din biro yung mga pa-prizes na ibibigay po ng ating CEO. So, again, sa mga gusto pong magpakonsulta, feel free to visit our office. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas, and Barrientos Machine Shop. So, likod lamang po yan ng Mabel Fashion Unlimited at Angel's Cake. So, may mandit po kayo na iskinitang makikita at dyan po kayo papasok. So, ang office po natin is ang green na building, di ba? Free health consultation and free business orientation. Sa mga gusto pong makadaupang palad ang ating CEO, pwede po kayong pumunta ng office from 8:30 to 6:30 in the evening. So, ang programa po natin or ang daily program natin sa PBN, DCGB, and of course, sa ating live streaming sa Doc Joey Tito page entitled
entitled Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural from 5:30 to 6:30 in the evening except Wednesday. So during Wednesday, we have a program naman sa Negosyo at Asenso from 4:30 p.m. to 6 p.m. po yan. Then, Sunday edition, kasama niyo po ako from 9:30 to 11, di ba? So, yun po, sa mga mag-aabi ng ating amazing products, bukas po kami hanggang 27. Wednesday yata yan. So, hanggang 27 na lamang po bukas ang office natin. Sarado po kami ng 28, 29, 30, 31. Then, balik po kami ng April 1. So, again, my name is Miss Maika, and sa mga pagpapakonsulta po sa ating CEO via Messenger, we have Doc Joey Bitito, Joey Bibon Bitito and Doc Ching Bibon Bitito. So, mga pages or mga account na pwede po ninyong tawagan. So, sa mga pages na pwede ninyong pag-updatean, i-like, i-follow, then subscribe, we have Doc Joey Bitito, Negosyo at Asenso, Malunggay para sa Kalusugan, MHG Uni Level 2, and for YouTube channel, Doc Joey Bitito, and Instagram, we have Doc Joey Bitito. So, meron din po kaming schedule ng ating delivery ng amazing products natin para hindi na po kayo hassle and hindi na po kayo mamasahe papunta sa ating office. Para hindi na din kayo mapagod, pwede din po kayo mag-add ng payment para ma-deliver po sa inyo door-to-door ang ating amazing product. So, dyan po ang schedule po natin is from Tuesday and Thursday. So, abangan po natin yung mga magta-testimonials. So, mga bagong magta-testimony na sila po ay natulungan ng ating mga amazing products. So, yung magawan po natin, instead na 3,500 pesos, instead na 4,000, bumaba po siya ng 3,500 pesos plus yung hawak ninyong discount. So, mas makakapag-avail kayo ng marami dahil meron po kaming mga discount na na binigay sa inyo. Depende po yan sa inabil ninyong package, di ba? So, sa mga gusto naman po mag-avail ng packages natin, package 1, package 2, package 3. So, kayo pong bahala kung ano po ang package na pipiliin ninyo, yung afford po ng inyong bulsa. So, hindi po natin pipilitin yung mga client kung ano yung i-avail nila. So, kung kaya or afford yung package 3, pwede po. So, di ba, pwede po namin kayong i-training para mas malaman po ninyo yung mga nagagawa or yung mga functions na nagagawa po ng products sa ating katawan. So, again, amazing people, happy Sunday po. My name is Miss Maika. And sa ngalan po ng ating CEO na si Dr. Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prenzana. So, maraming salamat, amazing people. So, God bless and we love you all.